Di mo nag-report. Di mo nag-report. Parang depende sa mali. Sabi na nag-gram. 124, 3-4. Ano mo lang, tubig di ya? Eh, mga trabaho. Yun, yung napakaray. Boy.
Boy, grocery yan, boy. Hindi mo sa mga all. Alam ka? Pagkirim dahil mo nagabos. Kira ko ka mo. Thank you.
Ulun. Oh! Ano ka, Digdi? Taga-Digdi ka?
Ay! Yeah! Mag-ikot ka na lang. Sige, pag inom. Naman. Ano mas naman ano kada dalawang ano din? Sige lagi ko ano. Ata malay mo surti ka. Pero man yan nga nakapara no. Hindi mamahapot ka dumas sa tao. Duma nagabot mas. Tamo yan ani, tigpabot mo sa south. Para ang ano nga problema, dahil manaharami pa yan kung anong apply yan. Kaya American suda. Pero di ba makabilig ako nung naging fire and burn sa kanila. Sa kamaraw yung data. Nagkatara man ako kasi. Nakakuha na yung kapatid. Yung civil tax ko, nakakot ako sabi mo nakakakusap natin sa solar. Ay, ito ba nga kasi ko nakakuha? 15. Yun ay 15. Ako ba, 20? Pero pimarsin ba ba? Ano? 20 kada same or 20 karong taon? 20 kada. Same. Taon? Ay, ano? Kada yung 20 kada same? Ano? Wala yun. 40 mil. Buti ko ako kayo na nakakuha. Imagine mo ako, kakani ka. Ha? Ay, wala yung gulong. Ha? Mabit ako. Di ba, wala ko ako. Ano, Mat? Masabi mo po, kakaisip mo po. Wag naman po. Abot mo sana pa. May 15 mil lang talaga pala. 30 mil pala ito sa mga inay niyo sa Facebook. Talaga yung panasa. Para mo sa ako Bicol. Isipilito. Tapos nanggatong na diyan hindi ko kakali. Hindi kami kanali. Nanggatong kada tao. Nanggatong kada parang kili nanggatong ko. Hindi mo naraman. Purwala tapos nangani. Naraman mo kami. Pagkutod plus. Hindi mo naraman. Nanggatong. Hindi mo nagkaram daw. Nang isla. Sarap sa kita. Nagkakaya sa isa pagkatapos. Junior. Purok junior. Junior purok. Kaya naman dali sa Kailan ikaw? Ako Bicol. Kami kami. PDT. Kapos na lahat. Nakapitan. Kita ng gabo. Nakatasaw ka pa niya sumumbunta eh. Dahil mo nag-aanap bumbo. Kaya naraman ko nga din ito. Bakit ako nakutungkol? Nagdiwa. Tapos parang nagkaroon ng Director. Rehead.
nakabo man bad ay man kita karami ano para mo hindi naman mag-isip. Hindi ka putan. maghapot ka kay Charlo mataba hindi nga nagkakabot dito sa NPM Hindi nga rin nagano. Hindi nga rin maharap din neighbor. Ayun man, hindi ko aram na aram. ikaw digdi dakol man digdi para pinakadakol sa digdi sa pwesto May ayan o parang ano, kung kapag pakundugan ka na. dahil manarap mo mga SK Yung aram niya. dahil man Ang dahil. dahil dapat si Panil si chairman si Panilla kay ano SK treasurer so si chairman dahil Treasurer, baka garo, junior. SK Dahil mga treasurer treasurer ang SK, nagawad. makipagsuwayos ka pa makipagsuwayos ka pa Aram ko na yan. Eh, may ang SK, eh, may ang treasurer niyan. SK chairman so SK chairman SK treasurer si Panilla Di ba, nabigat na lang. bahala ka lugo Sa ano, di ko sa junior, di ko sa senior, treasurer, hindi ka mawawal. SK treasurer si Panilla nagsildo nga ni siya pag ano kada bulan ano 700 Ikaw, madami. Eh, pwede mo. Pwede mo parang parang ano, sekretary mo sa langit buwan. ano ba niya nagkakapot sa kwarta mas ba niya nagkakapot ng kwarta eh SK chairman niya basta ano siya naging SK chairman niya Ang treasurer kasi ko po ang sinagawa. chairman Sabi kasi kuya niya rin nung nag-suwasay SK chairman si secretary, tapos mga treasurer, kada barangay, kami junior po. secretary nagwa si secretary kasi SK treasurer siya Iba kayo mga tapos kinasya ni kinasya ka ano si chairman na pagiging si treasurer siya dapat siguro man si Panihaw wala man talaga ma Marami inaraman niya. Inaraman sa pamata. Halit nila niya ang yaw sa isinga. Yaw sa mga dapat kang hindi dapat kang alam kang nagmimiro pa sa nagkaroon ng sentence Kasi na niya ang pagkakita. Dapat kakilala nag-iisip. Sabi niya kay ngayon mag-log. Isa na sa GC4. Pagkakita na mag-iisip isa na sa GC para lang nakabakabataan. Ay, maniba man, bako man yan yung sikap nag-ano, Diba mo nandiyan ka? Pero, nag-agyan ka pag-sikap. araw kaya yan, mas kunwari mo na, ako dito, kunwari kasi kapita, tao, may nataon, may susun, yung sarong tao, mag-upapsi, ano, mga organized ko dar nga, siya sa kubiko niya. Ikang ako ngayon mahanap ng mga tao, baka na sikap Bago silang mapahanap, ma-cooperate mo na sa mga disabled. Kapitan. Oo, kani, parang ano, Probiya, saka na maharap sa mga tao. sikap nga nang nag-ano sa ibang ano ba? Sikap, nag-ano na sa pag-galit sa hindi mo ba sikap na ako nagigibon sikap, yung pagpagibon ni Sige, Raymond, isang kilo, hindi ka ba nga? Kasi ito naman, ano ka, naghanap na kayo sa mga tao. Oo, nag-ano na kayo mga ibang tao. Pag 3-4, 3-4, 120.
may bigas-bigas, may tinapos-tapos. Yo, sobrang ako ng titi. Kasi na ako dito, baka mali ako dito. Ya, Mapapasa. Tayo, parang gusto na may uniform. paano mo nasabi si Milo doon? Hindi daw. Paano man yan naraman? Ako nga, may ako ng story. Oh, siguro, yan ako may gawin niya, madali na yan. Nakuha ko sa nangani. Si Kerming, Alipay, mga 2 months ba kumalang. ako, ito nga nito, ako bigol na yun. Mga para, dumang simana ngayon. Sabi na, mas okay ni Pingani ka. Nagpas na na-play ko apat mo. Nagkarang ko mag-alip yun. Tulong mo lang bago nagkararaman. Ari mo sa ito ka, nakadako lang kami. Ako mo, di kita lang mga sila mga DDPWD. Mora lang ako bigol talaga. Ako lang ako dito. Mora lang ako bigol talaga. Ang ako dito lang. Nakalaban ng TDP sa TDP ba kay Congressman ito eh. Pagkalabanan mo yan na maawaran mo. Pati si Cristo naman mayor. Hindi naman siya malaman. Tapos siya magagano niya. Oh, mga congressman na ba kayo? Yang paglaban. Mga congressman na, Nakakalaban niya baron siya. Ako dito. Para pang wifi ko sa sabi. dahil naman yun mga congressman sino ka. Mami yo, tutugang. Kalaban ni Rosal, ini si Burte. Kaya ako lang, mga argument eh, madarakulan ko. Panigurado balyo-balyo. Kung di isa lang, mga Magano sila nga ito. Pag-trip mo na pa na magano na. Tapos pag-apply ko sa may mga ang magano. Naglo mag-adela siya eh. Kagana pa ito mag-trip. Magano na ako. Ara mo kapag bilang iduman. Nagduman kami alas. Pasang paga. Bila na kami. Tapos naguli ka ni Keto. Alas 5 ng banggi yung hapon. Kaya alas na nagad pag-pinapan. Pili lang sabi, ang kandidatuhan ko, barangay Kagawa. Sabi ka sa babae, ano inino, may state ko mga barangay Kagawa. Sabi ko, ano yun, dumakano barangay ko. Sabi ko, dahil na daw kumain, tara, kamuna sana. Para kayo na kadipsin. kung nag-intra ka ba, anong ginigo mo na dyan? Nagiginaw, nagigitra. Hindi, malagpay lang kami, independent kami. Dapat din yung importa. Pero kung ano kami, kung may party list kami, ano kami, di ba? Tapos niya kami, ipon ko kami. Hindi pero kwarta mo binutan. May list man lang. Kami pala kasi, May pira, may 5,000 yan. hindi ba? Pag nanggana kami sa gagawan, may sound. Hindi, may 1,000 talaga. Tapos, so, Ito, YC gagawa, si Treasurer, SK, gawin. Sabi ba gada, wala man yan na, tao. Teacher man lang ang dati. Indas na akong SK chairman, nagdudutang ko niyan. Ang papanari baga ako SK chairman dyan sa taon, pag inubos na kortas, dahil pag matipid itong SK chairman yun yan, ibig, Ang taon niya, may ano, hindi, mas matar sa yung panilya. sa taon niya, sa kulisem sa naharap. So, ano may nga, so, teenage niya, sa teenage tayo na si Kaso, gabuntungan sa kanila. Yung may teenage kami, December, Malo yung nga, hindi. Kung ako sa Mahal mo, ibalikan ako ano taga Matasbak, si Jadjurov, big percent na yun sa Gisado. Teacher man siya mukha, matakaran niya. kung ako sa yan, sa damat, dahil ko hindi pabasketball, dahil ko ako mapabasketball pag dahil erin trabaga sa mga ko kaya ko na rin, gusto kong adala nito ko na rin sa paano mag-revive ka tao ko na rin na heart attack, tapos or na dismayo. Bago mapabasketball, kung siya nag-aratin duman na ma-arin na sa basketball, itong papainteron, pero suday nag-aratin, hindi ko ang papainteron arugaan. So, pangit yung magkakang ka na puro na sa napakawa, sige isip mo kapag may arugan na, may nahiling kita na dismayo, dahil darang ko ang libon. Okay, yo.
parang tulungan. Pero, baga ni, Ano dito? Putang, nasa half million lagi, all million pa na dapat, Pero ano, ang schedule dapat, ang kondo ang nag-iagawa. So, baka yan sa kada plataforma ka nag-i- ito mo, ako, naniwala na ako, nasa million dito kapag kang teacher man o mga million. Nasa ano mo lang yan, sabi nila nasa 300 Siemens na. Ano, 300 feet? Nag-fill up si Paniya. Putang, kinatuan ng tausan. Sabay nagkaroon dun sa ano, sa mga kagawa. So, aday pa, so ilan ba sa susundo ka ang pagbabasketball, pag... ang milyon, Dahil man nga, di ba siya ako ang milyon? Kunwari pa, di, kunwari, pinapasikan yan, 200,000, 20,000, 50,000, araw ko, hindi po sabi ko. Walang, walang tundukaan. Hindi man sila makapot na milyon ng ano. Siguro. Kaya, yung guys, sa pagkakas sa pagkakas, kaya guys, dati yung teacher mo, nakapakal na rider. Hindi man talaga siya doon hindi man talaga Oo, si Jaspo. Durte. Yung parang kawan. Si Eric, Papo. Sa mga teacher Pero na. ngayon kami kang ano, pagkakalastrip ko na kami siya. Mabay dyan nung nagkakabigan. Pagka mo lang nga, di magda ko lang kayo. Yan baga, yung gasing na yung maringan ni Jess, yung maring nakabakal da ang ano, nagiliwalan da, sinda kang ano, parang yung gawa sa mga para da mga ang activities, mga plataforma. Dahil man tayo, binakal da sa siya, wala pang pag-isa. Paano ko Ay, hindi mo na po motor rider, tapos ano, ang pag-isa. Oo. Kaya na, sakay na kulong. Kaya may pa parang kansay niya. Si Eric na ibaga sa dati. Ano, Ganda naging chairman si Eric. baga, ano daw, ay ano, magawad, yung ano, yun na, chairman siya, nakulong ko na ano, minus niya, ano, tapos ano, baga, activities, kasi sa lungan lang, siya, sa lungan sa kanya, hindi ko marin. Kaya, di na Nakulong pang nakulong talagang mauraman talaga magiging teacher mo. Ang kapot mo, di mo lima. Sabi ko nga iba yun, makapot ka kung pang ano, parang 200,000, makakapot man lamang. ano bang paporta ko, di mo na pag-bilil mo, makatapos hindi. Nagang nagpapatakaran kay ano, sa Gumbo. Oras na oras, di ba? Pero, Di pa paano niya bagaman? So, sigpo ka niya, mapano sa basketball. Tapos ginagaan, mapano na to awarding, maportanaan. Tapos minsan nagpapano din sa sa barangay, tapos mapakaon sinda, mapakaon baga sinda, tapos ano, naramon ko kapag ano, di man na, so, kini magagawa, no? para mo ito pagpayminta, ay ito pagpatoro yan, pagpatoro dito, sabi baga ni, ano, kagawad job, ibig sa pundo na ito ka mga pundo na ito ang mga kagawad niya, o inagdagan to, paano sa support champion ba ngaya, nagdagan ito na suwarta, sa data, naghagad pa data, sa mga kagawad ki pangbakal ki tuwing ka lang pinano daw sa ito yung tubig tapos ito yung spare sali po ba yun sa barangay Ano yan? Bawal sa pagano, pero si IDT, di mo siya masyadong experience. Primerong laban niya. Misal oh right Si Dex, pwede tarong man si Pwede man si Dex, pero di man yan masyadong experience. puro Para man sa kuyang, para sa kuya parehas dai man na si Vincent, oh mas marigo pa itong taro wala na credential, tapos, alam mo kung si Dexter man puro basketball man si Eli puro basketball man marigo pa si ano itong si Vincent ito na ano kung di kaya si Dexter tao yan, kung di si Dexter pwede ito maghabol si ano Vincent Bigilo niya. Kaya ba kayo maghabol si Vincent kung si Dexter IDT, ayun, di ba kasi di naman sa part, para hindi nang pinabot. Kung gusto sa pwede naman sa puro, direct doon yung uno. Sunod sa dumaan. So, puro 5, ay yung mga, pero may kapabang makain. kay Dexter Sa GTP pa, puro sunod kay ano, kay ako man sa pagkaprograman tapos na naging teacher man Dexter puro pa basketball lang ano
nila mag-inaan sila ka mga pagpa-medical niya, araw kan mga pagpa-ano ka mga buhay ka, pagpahalaga, Ano mga plataforma niya? Nagkaroon Ano ko, di ba, ano, sabi ka, may ano kaya kami, may, ano, so, first sabi, di ba, nag-preview kami sa tribuna, doon sa, ano, sa Purok Trade, yun yung pinarap yung mga trade, mga plataforma, ginagawa ng nag-tribuna sila dyan, utang parang yan sa plataforma, parang, mas orag talaga oh. May ano so may medical niya, may kung paano mag-ano ka, mag-revive kang nagdaan pang mga ano, plataforma sa barangay, mas malaki, ano, muyaw ko talaga tapos, so, ano mga printer para sa mga muyaw ko talaga mas so ano, yun na paano mag-revive niya. Wait lang kung pag-araw niya kan may filing man ako or may communication din. Ang trabaho tama na mag-organization pero di lang ano maarating. oo, tapos law ang mga tao mo yan. Yung ano ka, yung problema. Pero askan At nga ni, mapaaraw daw kayan pag matapos sa pag summer na pag daing may nag-arano ko na araw kaya na kaya nag-arating tapos dito minsan kung si isa nito nag-attend yung pang-intro ko sa basketball hindi mo yan kung maarating yan kung yung transport na may is na kayo pero kung pataw kang pag-kwarta na kumbaga ano mo na lang ang sa'yo mo dagdag kaalaman sa'yo mo para magkaigwa kang ano kunwari may problema man yan ko sa pamilya nindo kunwari may narismayo o may sinatake sa puso araw sa makakatabang ka dawa pa paano tawag ko ano ka ba ng plataforma pag sana hindi ka biligan. ang tao mo yung pag pinaling ka ng dato saan Kung ay ako mista doon ba ako niti paano man gusto ako para kung problema ko na ako hindi ko rin kung si Just nga hindi naman si Kuni sarapan di ba si Margaret na kung may magaling ikuha mo si Just Live pag itutukan kung yung 5 years mo 400 para ako manager sa mga stress na siya tama ano ba gaman pag umana sa yung main kundi di kita sabihin sa ako sabo man pa ni pang sabi yung main or tamo yan sige sa ni pag yung mga ano nga pero di nga hindi nakati nag-speaker ginagatin nag-tribol na nasa yung nga ni susubo nag-klase so kaparty mo niya lagi sa ano lang niya doon di ba nag-tribol na lang duwas sila dapat sila so yaw susubo sige sarap na sana kayo bagay ito nga nag-pinakababa siguro ni siya pinakalas na siguro tama siya hindi na mag-atugin sa nga rin so mga video din mag-register o kaya pang ano ba so tribuna ka na naraman kong nakano sa squad so di ba ako mangga di ko nakakaya sa squad di mo nagkatanggal na Mora na talaga ako tayo sa para as an experience pag maalala na pag ano next year baga malilir siya kapag experience at iba yun siya experience nga ni kaya pang public speaking oo hindi ako hindi ka talagang subo kaya ano hindi ka kita nga mabot sa public speaking May tara ka tawag. Umiyak ako talaga man. Umiyak kung araw sa ilo. Sa Katanduan. Kapitan dito para ako nga hindi ko man kaya ang utak ko tapos ang pagkaram ko maluya. Ay sabagay. Pero depende kung kaya mo ngayon. Hindi man ba pero Kung ano man taramod ba man tigal sa kung kaya ko man baga ako na rin. Kaya ko man kung may katabang man ako. basta kung gabos mo sila tapos palug ng tao sa inyo. Ako talaga. Para ang problema. Orang dato sa pangungulit, dato ang kaya kuha. Dato. Para sa
Dahil kang par. Dapat magagana. Dapat mga maorag ang kaano mo ka sandi mo, mga ita. Matang gawin na. Okay, pista. Iba na ako. Kamayong. Mike, May instruct na kami. Paano na kami ng instructor? Tamdaman na kami sa instructor na ganyan Aphrodite. No, Tagalog, no, Bicol here. So, dapat Tagalog sa Bicol. Pag nasa subject niya, dapat na English. Because mga major English mo, pa talaga dapat. Siguro mo, ano magmaturo ko na. ay medyo rin English ka? Siguro mo ka. Kasi magpapagharap ka ng subject. Maribu ko. May ano mo kami may English din kami, kay Juan English speaking man, sabi puti-puti. Ano subject? Hindi ko, basta may English speaking na dapat, mura naman, sige. Makati yan, Mga research, may research, para ano yung araw mo, mahal ang English ko. Kunwari, so maintindihan lang ang English ko. Pero, bakit talaga babaw, mas English talagang so, talagang totally, English mo ba, so, basta yun sa ang English ko, kunwari, English ka, yung man itong iinutun ko, tapos, Ako nun, kung wala makakapag na pinipili ka ng English, mag-influence ka. Pag iniisip sa'yo, mga basic ka muna ba mga direct. araw mo, mas nagiling ako ng araw-an. Puta talagang sa diri ko yun. Hindi ko talagang naunon mag-iintindi. Nagkano na talaga ako man. Sabi ko maadan ako, tanganin pag nagharap ako ng English, mas timbag ko na mag-aangaralas na. Di putik sabi ko, mag-close down talaga. Mas na-hotel ako ba sa Tagalog? Pero kung nagkaklase ako oral daw, talagang matibay pa. At hindi ka marunong, kaya mo talagang magbasa-basa, hindi. Ako sa elementary ko sa Bagambok. Talagang ang grade 1 na ako naging matali. Ata naman kang grade 2 hanggang high school yun na hanggang college. Permin ako absent, permin ako tigika, permin ako Sa grade ko nga ako, grade 3, kung ako na tumagasi ma. Ang grade 1, mo ba ang sa journey ko mag-klase, ang pinaka-ibabawang kong grade 3 ako. Ay, hindi ba, pinaka-ibabawang kong mag-klase, grade 3. Hindi ko baga to, hindi ko po, ang grade ko kasi nanay doon, 77. Yan ang patay mo? Yan, Tumuya, grade 3 ang absent ko na sa 33. So, nakakala sila sa 33. So, saka pa nga ni. Kung ako nasa 50 ako, Yan ako yung na grade 7. naso pag, kumbaga, so na ako ni. So, nagpa-injection ako, nagpa-rapin ako. So, natutok ko ni, para absent pa ako. Hinikap ako, nagpa-rapin pa ako. Pero, ang absent ko sa lagay ko, araw mo ba? Ng grade 7, tulo. Expect ka magkaroon. Aram kaya ni Madam. Si Paniya kay ang treasurer ay secretary ni Mayor ni pa. Ang grade 7. Pag-focus sa mga basic. Aram mo, nagkano pa ako, may siya. Sabi ko, paano na ako. Di putik ang minutes lang, ang inot niya, ngunyan, tigisan ako. Hanggang kinagat. Di na ako nagkano. Hindi ko sabi ko sa kanya na, buda, balaw ba, mapayitay ko aram ko. Ano nga ito, sa Genesis, tapos
kay araram sa may mga putil-putil baga dumami ako aram mo kung tinitudik man ang putil Mga kaya siya pa. oh Ano ito, grade? Ano, grade? Ano ka? Ano ka na putol? Ano na yan? So, ano na yan? may buko ba may buko pa ba si nata ani kung sa pinakainot Mateo Genesis ang pinakainot mo na magbasa na rito Yung mga ano yan, so, Sam, Genesis, IC, Isaiah, mga ano yan, mga verse yan, Sam, verse, kunwari chapter, yun to mga putol-putol sa ano kunwari sa ano mo Genesis mahanap mo taro tukabuhan sa ano sa Mateo ang yan, Sam, Isaiah, ganito over na ito. Parang gusto ko ba talaga
Dala, pwede ba kayo? What? Goodbye, this madali. Alam ko, ano sabi ka ba? Bigyan ko sa Palawan. Sa Palawan, target na. Kurpe, plastic, plastic. Tagal mo. Mga pindan ko dati para ito lalapit natin sa Boy, may da.
Hindi, maapis sa balo dito. Ano yan ko? Kung gulo ka rin gabi, gusto ko. Ibang Siya, ay ko, gusto ko mag-say na, ano yan? Ay, yung garo. Gano? Dumana. Nag-isip ko ng 5. Para mag-pwede.
Dito ka ba? Ay, malang ka ba nga? Wala ako.
Ang kabaga. Hindi mo sa kabala. Paano mo yung pinulong ka pa? Sige. Pagkano may kontak pa yung tungkol sa ang buraytaan sa may lapo. Ayun na. Ayun na lang.